Guys, good morning. Papakain tayo ngayon ng ating mga manok. At dito tayo makukuha ng ating pang-breeder para sa ating next year, 2021. Okay, pakain na tayo. Nakalabas yung ating Rhode Island Red Roosters. Ito yung ating galaan. I-develop natin to guys para sa ating pre-range chicken. Pakain tayo. Iyan muna natin yung view. Andito na ang ating yun, Rhode Island Red. Meron tayong nag-iisang Rhode Island White. Ito papakita natin mga breeders, yung ating black austrolorp. Naglabas sila ng ganitong kulay, pero yung nanay nila pure pure black austrolorp, tsaka yung tatay ganito yung nilabas na kulay. Makikita nyo yung ating rooster, yan yung ating Rhode Island Red. Yan. Ito, mamimili tayo ng pang-breeders natin sa ating next year. Yung ating anak ng ating Rhode Island Red, production type yung tatay tsaka nanay. Nagkaroon sila ng white, solid white na sisiw. Nag-iisa lang sa kanilang napisa. Okay, siguro throwback ito ng kanilang parents dati. Yan. Okay, kulang pa yung pagkain nila. Kuha pa tayo. Ito yung isa pa natin, rooster. Soon to be our next breeders. 200. Op. Guys, papakain naman tayo sa loob. Ito yung ating mga sisiw, mga months old. Natin. Sara natin kasi lalabas sila. Ito yung ating mga month old. Month old natin, Rhode Island Red Black Austrolorp. Yan. Basta sila sa pagkain. Rhode Island Red tsaka yung ating Black Austrolorp.
Island Red. Guys, pupunta tayo ngayon sa falls, yung pinagkukunan ng aming tubig ng aming mga manok, mga baboy sa bundok. Papakita ko sa inyo. Like and subscribe to our YouTube channel para updated kayo sa ating mga video kung mayroon tayong bagong ilalabas about sa ating tips sa pag-aalaga ng free range chicken. Okay, happy farming mga ka-breeders.